Hi, this is your Yo-Yo Sam. Come on, let's go. Let's bolt. So ngayon, medyo yung boses ko ay hindi pa masyadong gumaling kaya hindi ako nakapag-upload ng mga video dahil sa sama ng aking boses. Ngayon, nag-try na lang ako ng mag-upload ng video dahil wala na akong video pa na maipalabas sa aking channel. Kaya ito ngayon, kasi nauubos na lahat ng aking mga in-upload. Ngayon, medyo nag-okay na siya sa awa ng Diyos at pwede na ako makapag-upload pero hindi pa talaga. Ang aking topic ngayon na ating pag-uusapan dito sa aking vlog na ito, paano hindi ma-immune ang isang ibon sa iyong scarecrow. Ano ang dapat? Number 1 step at saka number 2 step lang ang aking ipaalala sa mga tao na gusto na ang ibon na ay hindi talaga maging immune sa iyong scarecrow. Una-una, sa panahon ng tagbunga ng iyong palay ay magkabit ka na ng kahit anong uri ng scarecrow ang iyong dapat mong gawin upang matakot sila at ikaw ay palaging nagbabantay. Sa panahon naman ng pag-harvest, ito ang dapat mong tandaan. Ito ang pinaka-importante sa lahat. Kailangan talaga yung scarecrow mo ay iligpit mo yan siya ng mabuti at itago sa iyong barnyard upang ang scarecrow ay hindi siya forever na nakatayo diyan sa iyong palayan. Kasi yan ang dahilan na yung ibon na maya o yung rice eating birds ay mai-immune na sila sa iyong scarecrow. Hindi na sila matatakot dahil alam nila na yung scarecrow na yan ay simulat sa poll ay nandyan nakatayo at walang bantay. Gumagawa lang siya ng ingay panahon ng tagangin, kaya isa yan sa dahilan na yung mga birds dito sa iyong palayan ay hindi na sila natatakot dahil sa kapabayaan ng isang farmers. Kaya yung scarecrow ay nandyan palagi, rain or shine ay nandyan nakatayo. Kailangan talaga iligpit mo siya ng mabuti at pag panahon ng wala ng mga palay, yung scarecrow ay hindi na matandaan sa isang ibon, sa mga ibon na mayroong nakakatakot sa kanila. Pero kung nandyan sila palagi, hindi na natatakot ang mga ibon. Halika kayo at samahan nyo ako upang ipakita ko sa inyo ang mga scarecrow na nandyan pa rin hanggang ngayon at hindi nailigpit ng isang rice farmers. So yan ang dahilan na inaakit nila ang ibon upang hindi matakot. Halika kayo at samahan nyo ako. This is your Yo-Yo Sam. See you on my next vlog and God bless us all.